Bago tayo magsimula mga kaninuno, flex ko lang ang ating FB page at Instagram account. Sa mga nais mag-send ng kwento, PM lang kayo sa ating social media accounts. Ako mismo ang magre-reply. Gagawa ako ng team ng mga writers at malay nyo, maging isa kayo doon. Abangan din ang ating announcement sa social media accounts. Meron tayong games. Ang mapapalalunan ay makikita sa picture. Ang Pinuno Hoodie. 3 lucky winners ang makakakuha niya. Kaya antabayanan nyo lang mga kaninuno. Yun lamang. Simulan na natin ang kwento. Lolo Osmeng, narinig niyo po ba yung pinag-uusapan nila? May mga patay na manok? Bakit po kaya may ganun, Lolo? Hindi ko rin alam, Apo. Pero sa palagay ko, merong koneksyon yan sa mga nangyayari sa atin ngayon. Hayaan mo, pagtapos natin dito, pupunta tayo sa palengke para makibalita kung anong nangyari. Ilang oras pa ang lumipas. Nagtungo na kami ni Lolo papunta sa palengke. Malayo pa kami doon. Nakakakita na kami ng mga taong nag-uusap. Lahat sila ay nakatuon ng atensyon doon sa mga namatay na manok. Ayon sa isang nakausap namin, galing na daw yung grupo nila Joven doon para tignan yung bahay ng namatayan ng manok. Kumpirmado daw. Hindi mabangis na hayop ang may gawa nun, kundi mga aswang. Ang pinagtataka daw nila kung bakit bigla na lang nagkaroon ng ganon sa lugar. Lalo pat, yung iba sa mga nakatira doon, merong gamit. Kaya dapat iwas yung mga elemento. Batay daw sa obserbasyon ng grupo nila Joven, maaaring meron sinundan yung aswang. Merong gustong bawian. Kaya nadadamay yung mga taong naroon sa baryo. Hindi muna umimik si Lolo Osmeng matapos nun. Nang paalis na kami sa palengke, nasalubong namin yung grupo nila Joven. Maraming tao ang nakapaligid sa buong lugar. Lolo Osmeng! Nabalitaan nyo na ba yung tungkol sa umataking aswang dito sa lugar natin? Oo, nabalitaan ko na. Kaya din kami pumunta dito para makibalita kung anong nangyari. Pansin ko lang, Lolo Osmeng, ha? Dumating yung pag-atake dito sa lugar. Pagbalik nyo, sumakto eh. Hindi kaya merong koneksyon sa inyo yung nangyayari? Kayo ata yung pakay nila eh. Nadadamay yung mga taga-baryo. Mabuti na lang nandito kami para tumulong. Huwag kayo mag-alala, mga kabaryo. Kaming bahala sa salot na dumating sa atin. Asahan nyo, gabi-gabi kami ang magbabantay dito sa lugar. Kayong dalawa naman, Lolo Osmeng, Tutoy, wag muna kayong masyadong lumabas. Wag muna kayong pumunta dito sa looban. Baka makadamay pa kayo. Kami nang bahala dito. Inis na inis ako ng mga oras na yon. Tapos si Lolo Osmeng naman, ni hindi man lang nagsalita. Hindi man lang pinagtanggol yung sarili namin. Kitang-kita sa mga mata ng mga taga-baryo na pinagdududahan nila kami. Habang yung grupo naman ni Joven, sikat na sikat. Umaasa yung maraming tao sa kanila. Nabibigyan proteksyon nila yung buong lugar. Tahimik lang kaming naglakad pabalik sa palayanon. Ramdam kong malalim ang nasa isip ni Lolo Osmeng. At parang dinamdam niya yung reaksyon ng mga taga-baryo. Lolo Osmeng, ayos lang po ba kayo? Mukhang tahimik po ata kayo ngayon ah. Sana po nagsalita po kayo kanina doon sa baryo para hindi po naging masama yung tingin sa atin ng mga tao. Nalulungkot din po ko kasi ang bilis po nilang humusga. Naniwala po kaagad sila sa sinabi ni Joven. Eh kabago-bago lang po nun dito sa lugar natin eh. Hindi mo masisisi yung mga tao sa lugar natin na po eh. Yung itsura kasi ni Joven, mukhang ibang lahi. Kaya naman paniniwalaan talaga ng mga tao. Normal yan sa ating kultura. Kapwa mo Pilipino pagdududahan ka. Mas gusto pa nilang magtiwala sa mga hindi pa naman nila lubos na kilala. Kahit ilang taon na tayong nanirahan dito, baliwala lang yun lahat. Pero, hayaan mo lang sila, Apo. Dadating ang panahon, iikot din ang lahat ng pangyayari. Pero syempre, hindi ko din talaga maiwasan na hindi malungkot. Lalo pat, yung mga taong naroon kanina sa palengke, nakasama ko din sa pagtatrabaho sa palayan. Saka, kaya din hindi ako nagsalita. Totoo din kasi yung sinabi ni Joven. Maaaring nadamay yung mga taga-baryo dahil sa atin. Pero, titignan ko muna ngayong gabi. Kung ganun talaga kalakas yung grupo nila Joven, mukha namang may karga yung iba niyang kasama. Hindi ko lang alam kung sasapat yon para mapigilan yung mga elemento. Matapos naming mag-usap ni Lolo, balik normal ang lahat. Patuloy siyang nagtatrabaho sa taniman ng palay. Habang ako naman, naroon uli sa tambayan kong duyan. Inayos na ni Lolo. Pagsapit ng dilim, alas 6 pa lang, pumasok na kami kaagad sa loob ng bahay. Kumain kami ng hapunan. Nakarinig kami ng aba! Maaga ata sila ngayon ah! Ang lakas po ng tunog, Lolo. Parang andyan lang po sa labas ng bahay. Ibig sabihin niyan, Apo, malayo pa yan. Kapag malakas ang tunog ng tik-tik, malayo sila. Pero kapag humina na, asahan mong nasa bubong o nasa labas yan ng bahay. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakarinig kami ng naghuhukay sa labas ng bahay. Sa tunog nun, parang naghuhukay na aso. Kasabay niyan, meron ding kumakatok sa pintuan namin. Lolo, meron pong kumakatok. Pagbubuksan ko po ba? Wag! Wag mong bubuksan na po. Papasok yan dito kapag binuksan mo yan. Hindi natin alam kung ilan yung nasa labas. Mahirap na. Patuloy pa rin sa pagkatok yung nasa labas. Hanggang sa Bigla na lang nagsalita yun. Boses ni Joven. Lolo Osmeng? Lolo Osmeng! Pwede ko ba kayong makausap? Mangingi lang sana ako ng pasensya sa nagawa ko kanina. Inom tayo! Meron akong daladalang tuba. Buksan nyo na ho yung pinto. Mag-isa lang ho ako. Wala po yung mga kasama ko. Umuwi na! Dahil merong maliit na butas sa bintana namin, sinilip ko yon. Wala naman akong nakitang nakatayo sa harapan ng pintuan. Eh sa laki ni Joven, siguradong makikita ka agad yon. Hanggang sa nakarinig na lang ako ng malakas na paghinga. Nagmumula yon sa bandang ibaba ng pinto. Pagkatingin ko doon, maniwala man kayo sa hindi, merong nakatuwad, hubot-hubad, buhaghag ang buhok, at paulit-ulit siyang humihinga ng malalim. Hindi ako nakagalaw ng mga oras na yon. Dahan-dahang humaharap yung ulo sa akin. Walang itim doon sa mata niya. Purong puti lang ang makikita mo. Nanigas na yung buong katawan ko tapos merong mga salitang pumapasok sa isip ko. Yung kamay ko, kusang gumagalaw para buksan yung bintana. Hanggang sa tinapik lang ni Lolo Osmeng yung balikat ko. Bigla akong bumalik sa ulirat. Tapos yung nilalang sa labas, nawala na din. Sabi ko naman sa'yo, Apo eh, huwag kang magpapadala sa mga nakikita mo. Mapapahamak ka niyan. Kamuntikan mo nang buksan yung bintana. Kasi Lolo, paano naman po lalabanan yung takot kapag ganun? Lolo, bakit po ganun yung itsura? Kadiri po. Basta Lolo, bigla na lang akong hindi nakagalaw eh. Tapos, alam niyo pong nakatingin ako sa butas? Eh ang liit-liit lang naman po nun. Paano po lalabanan yung ganun Lolo? Parang imposible naman po ata. Normal lang yan, Apo. Unang beses mo pa lang kasi. Hayaan mo. Sa susunod, kakayanin mo nang makagalaw kapag nakita mo uli. Kailangan mong labanan yung takot mo, Apo. Nako, pagtagal, kapag pinasa ko sa'yo yung mutya, mas malala pa dyan ang makikita mo. Parang hindi ko po kakayanin, Lolo. Sobra pong nakakatakot yung itsura eh. Huwag nyo na lang pong ipasa sa akin yung mutya. Maghanap na lang po kayo ng iba. Ano? Maghanap ako ng ibang apo? Ay nako. Pero Apo, kapag umabot ka na sa punto na wala ka ng ibang pwedeng gawin, kung hindi ang maging matapang, doon mo malalagpasan ang pagsubok. Hindi mo ba naaalala yung nangyari sa bahay ng magulang mo? Lumakas ang loob mo noon dahil meron kang kailangang protektahan. Dahil merong buhay na nakasalalay. Hindi ko po talaga alam, Lolo. Basta po ngayon, alam ko po, hindi ko pa po kaya talaga. Pasensya na po kayo ha. Maya-maya pa, malalakas na katok sa pintuan ang narinig namin. Boses na naman ni Joven. Natataranta itong sumisigaw at nanghihingi ng tulong. Lolo Osmeng! Lolo Osmeng! Tao po! Lolo Osmeng! Tutoy! Tutoy! Papasukin niyo ako sa loob, Lolo Osmeng! Merong humahabol sa akin! Malaking aso! Saka malaking ibon! Lolo, wag po nating buksan. Baka po, ayan po yung nasa pintuan kanina. Nagpapanggap lang po yan. Hindi, Apo. Si Joven talaga yan. Halika, pagbuksan natin siya ng pinto. Hindi ko alam kung papayag ba ako kay Lolo nun. Kasi siya na mismo ang nagsabi. Huwag buksan yung pinto kahit magpakilala. Pero wala naman akong nagawa. Binuksan pa rin ni Lolo yung pintuan. Tama nga si Lolo Osmeng. Si Joven yung nasa labas ng bahay. Pawis na pawis at sobrang daming sugat. Peste! Hindi namin kinaya, Lolo Osmeng. Ang dami nung pumunta. Eh wala namang gamit yung ibang kasama ko. Ako lang ang meron. Nagtakbuhan sila pa uwi. Mag-isa lang akong naiwan. Hindi ko naman kakayanin lahat yun. Hinabol pa ako hanggang dito. Akala ko mag-isa lang, halos lima yung nandun. Bakit ba kasi andito yung mga yan eh? Tulungan mo ko, Lolo Osmeng. Labasin natin. Paalisin natin dito. Kawawa naman yung mga tao eh. Baka madamay pa yung ibang pamilya. Saka, nga pala, pasensya na po kayo, Lolo Osmeng, sa mga nasabi ko kanina. Nadala lang ako kasi kasama ko yung mga kaibigan ko eh. Hindi ko naman po talagang gustong sabihin yon. Ayos lang yon. Tama ka naman sa sinabi mo kanina. Dahil nga sa amin kung bakit nadama yung ibang taga dito sa baryo. Meron akong nakainkwentro, kaya binabawian kami ngayon. Kaso nga lang, nadama yung iba. Pero huwag ka mag-alala. Siguradong dadating uli sila dito. Alauna pa lang ng madaling araw. Pagsapit ng 3:00, siguradong andyan sila. Dito lang kayong dalawa sa loob. Joven, pakibantayan na lang yung apo ko. Ako naman ang pakay nila. Sige ho, Lolo Osmeng. Pero kung kailangan nyo ng tulong, lalabas ho ako. Ako na pong bahala sa apo nyo. Wala pong problema. Ilang oras kaming nag-antay doon. Hanggang sa sumapit na ang 3:00. Lumabas si Lolo Osmeng ng bahay. Habang kami ni Joven, naroon lang sa loob. Sobrang tahimik ng buong paligid. Wala kang maririnig na kahit ano. Seryoso lang si Joven. Habang nakabalot yung kamay niya ng itim na panyo. Joven? Kuya Joven? Bakit po walang tunog sa labas? Ayos lang po ba si Lolo? Pwede po bang silipin niyo na po siya? Halos 30 minutos na po siyang nasa labas eh. Wala pa rin pong balita sa kanya. Sandali lang. Hindi ako nakakaramdam kung gumamit ba ng sabulag yung elemento sa labas. May protection tong bahay. Kaya hindi tayo napapasok sa loob. Kapag binuksan ko to, masisira yung proteksyon. Hindi natin alam kung naroon pa yung lolo mo sa labas. Kung sakaling wala na siya, hindi din kita kayang protektahan. Mag-intay pa tayo sandali. Lakasan mo ang loob at pananalig mo. Hindi naman ganun kadaling talunin ang lolo mo. Maliban na lang kung sobrang daming elemento ng nasa labas. Matapos nun, nakarinig kami ng kalabog sa pintuan. Nagkatinginan kami ni Joven. Sumenyas siya sa akin na wag akong maingay. Pinatago niya ako sa likuran niya dahil bubuksan niya yung pinto. Bumilang siya ng 3 at mabilis niyang binuksan yung pintuan. Ang sumalubong sa amin, si Lolo Osmeng, at nagkukusot pa ng mata. Nako! Pasensya na kayo. Nakatulog ako sa harapan ng pintuan. Kanina pa ako nag-aantay. Wala namang dumating. Natakot ba kayo? Napasanda lang ako sa pintuan. Pasensya na. Halina kayo sa loob. Hindi na dadating ang mga yan. Mukhang natakot sa iyo, Joven. Lolo Osmeng naman eh. Halos himatayin kami sa takot dito sa loob ng apo nyo. Akala namin kung ano nang nangyari sa inyo. Lolo naman eh. Huwag nyo na pong gagawin uli yun ha. Nakakatakot po eh. Sa gitna ng tawanan namin, bigla na lang tumumba si Joven at nawalan ng malay. Relax lang mga kaninuno. Bukas din na-upload natin kaagad ang susunod na episode ng Lolo Osmeng. Mga bagay na napansin ko sa kwento. Una, nakakatawa kasi halos lahat ng nag-comment tama yung sagot mga kaninuno kung bakit sumusunod yung aswang sa kanila. Tama yung mga comments kasi nga gumagante. Sabi nga ni Lolo Osmeng, once na nag-cruise yung landas natin sa mga aswang, hinding-hindi na sila titigil hanggat hindi sila nakakagante. Sumunod kong napansin, ang simple lang nung linya ni Lolo Osmeng na mas pinaniniwalaan yung iba kaysa kapwa Pilipino. Solid kasi talagang nangyayari siya sa ngayon sa lipunan natin, di ba? Iba talaga yung treatment kapag ibang lahi. Tapos sa kapwa mo Pilipino, wala kang tiwala kung minsan. Pero hindi natin masisisi eh. Ganun talaga. Pero sana, mabago natin yung ganong klaseng pag-iisip. Dahil tayong mga Pilipino, ang ating mga ninuno ay kilala sa napakatinding pagtutulungan. Kaya nga tayo merong tinatawag na bayanihan eh. Sana mabalik natin yung ganong konsepto. Nga pala mga kaninuno, tanong lang, na-miss nyo ba yung kaalaman serye natin? Gusto ko lang malaman kung gusto nyong ibalik natin yung ganon. Comment lang kayo sa baba mga kaninuno para alam ko yung opinion ninyo. Shoutout para sa top 3 comments natin. Shoutout kay Yana Taduran, Jewel B. at Carlo Datul. Shoutout din para sa top 5 na pinakaunang nag-comment sa video natin. Shoutout kay Nino Reyes, May Tagaraw, Ana Padilla, Angel Lorian, at kay Kim Becamon. Yun lamang. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe kung nagustuhan ninyo ang ating kwento. Muli, follow nyo ang ating Instagram at FB page at meron din tayong Facebook group. Makikita ang lahat ng yan sa link ng description ng video na ito. Lagi lamang nating tandaan, ang masyadong paniniwala sa supernatural ay ginagawa tayong ignorante. Ngunit ang masyadong pagdepende sa siyensya at lohika ay ginagawa tayong arrogante. Hanggang sa muli.